Pwede magtanong ang dagupan. Mga rosas, kaya Cute ka, ang cute mo. para sa'yo, Nay. Thank you. Para sa'yo yan, Nay. Naglaro sila sa dulag. Maraming salamat po sa panonood at sulit suporta nyo. Josa TV. Okay guys, for this video guys, babatiin ko lahat ng followers ko. Yan. Happy Valentine's po sa ating lahat. At ngayon guys, nandito ako ngayon sa bayan ng Bimaloy. At ngayon, sa araw na to, ay mamimigay tayo ng... Ito matatagalin pa. In 3, 2, 1, let's go! Ate, okay namang tanong ko. Ano yung sakayin ng dagupan dito? Ano po kayo po? Ano po kayo kayo po ng jeep tapos ano po sabihin niyo po Dagupan tapos Ay, sa dagupan. Sasakay ako ng jeep tapos sabihin ko sa driver na patagupan ako. Ate, may dumi ka sa book. Tanggalin ko lang ha. Ate, Happy Valentine's. Sige po. Ate, pwede magtanong, saan yung sakayan ng ano dito, ng dagupan? Doon sa may ano? Ano, jeep lang sa sakayan? Pwede mag... Ate, may dumi ka sa buhok. Wait lang, baka matulog. Huwag tignan sa camera. Kinikilig. Thank you naman. Thank you ah. Ako'y hahamakin pag iyong nararamdaman. Ate, pwede magtanong, saan yung sakayan ng dagupan? Po? Po? Sa? Sa Caltex po? Doon yung sakayan. Ate, may dumi ka sa may di ako na lang kukuha. Ate, tawag. Napakala mo ba di ko? Tingnan natin kay nanay. Wait lang guys ha, pakita ko sa inyo. Hi Nay, Happy Valentine's. Anong binibinta niyo, Nay? Balot. Ay, nabibinta kayo ng balot. Ay, Nay, mayroon ako ibibigay sa'yo. Sana magustuhan mo ha. And then, Happy Valentine's na rin sa'yo. Sipag naman ni nanay. Nay, bigay ko sa'yo flowers po. Happy Valentine's, Nay. Ingat po kayo. Bye-bye. Guys, meron ako nakita ulit na nanay na nandito sa gilid. Siguro tatawid si nanay, kaya yon. Tara. Nay, Happy Valentine's po. Saan kayo pupunta, Nay? Pauwi na kayo? Ay, pupunta na kayo doon? Flowers for you, Nay. Thank you po. Hey, what's up? So ngayon guys, nandito tayo sa harap ng barangay hall ng Lukaw. So ngayon guys, meron ako napansin ko si nanay. Siya na. Happy Valentine's! Meron ako ibibigay sa'yo. Sana. Flowers. Pagkakaligtan. Pagbata ka pa, pagkakaligtan yan kasi baby pink. I'll never forget you. God bless you for all your day is yours, all in every day and lifetime. Happy Valentine's. We love you all the time. Salamat. I love you, Nay. Bye-bye, Nay. Bye-bye. Bye-bye sa inyo. Good luck. Rose, let's go. Sila. Tingnan sila na Rose. Nay, Happy Valentine's. Nay, para sa'yo, Nay. Thank you. Happy Valentine's. Valentine's Day. Thank you ah. Opo, Happy Valentine's. Opo, Happy Valentine's. Nay, ingat kayo, Nay, ha.
Guys, nandito na tayo and then si ate at si may hinihintay silang sasakyan daw, wala daw masakyan sila dahil na kayo te? Saan kayo uwi niyan? Ay, Mangaldan pa? Ay, happy Valentine's po sa inyo. Anak yung Bibi. Hi Bibi, si hi. Hi sa camera. Hi, happy Valentine's po. Thank you po, ingat po kayo. Thank you po. Bye-bye ate, happy Valentine's. Dito si nanay, para sa'yo yan nay. Thank you na, happy Valentine's po. Valentine's. Nay, madulas dyan ha, ingat kayo ah. Ingat nay, madulas. Tandaan lang sa paglalakad nay. Dito lang ang bahay namin. Sige, ingat po kayo nay. Hey, what's up? So ngayon guys, tapo na namin nabigay yung mga rosas na binigay na namin sa kanila. At yun, padanan muna natin sila si Mao. Yan lang po. So ngayon guys, suot ko nga pala yung pinirma ni Doggy. Yung naglaro sila sa Dulag. At ngayon guys, suot ko ito guys oh. Wait lang guys, yan. Si Doggy yan guys, Doggy. Kapaboy. Yan. Pirmado ni yan guys, si Idol Doggy. Sana na-enjoy kayo and then yun, maraming salamat sa mga sulit sumusuporta. At ngayon guys, hindi ko na ito matatagalin pa dahil may music background tayo, baka maka-copyright tayo guys. Bawal tayo maka-copyright, baka mabantayan yung YouTube channel. And then yun, maraming salamat sa mga sulit sumusuporta sa atin. Sana patuloy lang kayo masusuporta and then yun, maraming salamat and I love you all. Let's go. Maraming salamat po sa panonood at sulit suporta nyo. Josa TV.